Hail ngayon. Nag-hail po. Nag-hail. Malalaki rin po to. Malalaki ang hail. Naku po. Ay! Nag-hail. Oy. Naku po, delikado po to kasi ang susunod sa hail malalaking hail. Nakakatakot po. Oh my God. Basag ang salamin. Wag naman po. Ang lalaki po ng hail. Silong mo. Nagtatago yung mga Indios. You can't do that. Yung iba nagtatago dun sa ilalim ng tulay. Yung ganun po ang aming gagawin para makaiwas sa basag na windshield. Wala rin. Balik ka na. Bawal tumigil. Tumigil lahat sila Dapat requesto. Wala Oh my God. Naghintuan ang mga sasakyan dito dahil gawa nung hail. Hindi dapat ganyan. Nakahinto sila sa ilalim ng tulay, pati kami nakikihinto na rin. Palakasin mo kaya yung ganun yung ano mo. Walang epekto yun kasi parang bato yan. Oh my God. Papasok pa naman kami ngayon. Paano ba yan? Parang nasa gitna kami ng storm.